Bisa mo. Matagal mo ito ginagawa. Mahal mo siya. Gaano mo kamahal? Niloko ka ba niya? Iniwan ka? O hindi ka niya pinapansin? Hindi ka lang may gusto sa kanya? Lalaki ka babae? Yung totoo? Pupukpukin na kita. Lalaki ka taga babae sa kanya. Ano? Hindi mo alam kung lalaki ka babae. Tao ka ba hindi? Hindi mo alam kung tao ka babae ka, lalaki hindi. Pero mahal mo siya. Kailan ka pala sa mga taon niya? Gaano katagal? 5 taon, 10 taon, sa 100 taon? 10 ano? 10 taon ka na sa mga taon niya? Hindi ka tao. Paano ka makapasok niya sa 10 taon? 25 years. Ano ito? 10 taon, bata pa lang siya, may gusto ka na sa kanya? Ginagayo mo ba o espiritu ka tao ka? Espiritu, hindi siya tao. Hindi siya tao. May gusto ka sa kanya? Saan ka nakatira? Sa bahay nila? Sa labas ng bahay nila? Sa may puno? Walang puno? Walang puno? Akasya, may akasya ba kayo? Doon siya nakatira. Maligno ka. Okay. Sinabi mo na kanina, espiritu ka eh. Okay, karasin mo yan. Di babae ka na espiritu, eh lalaki to eh. Bisa mo tanggalin mo na yan. Alam ko, ayaw pa makipag-usap. Ayaw niya daw eh. Ayaw niya, di ayaw ko na makipag-usap. Keras. Bakit mo pa siya nilulumpo? Bakit mo nga nilulumpo? Di ba mahal mo siya? May pagmamahal pa nilulumpo yung tao? Di ba mahal mo siya? Ha? Eh dapat mo siya lumpuin. Di ba sabi mo mahal mo siya? Di ba mahal mo siya? Di ba elemento ka? Eh dapat nga alagaan mo siya. Di ba? May gusto ka sa kanya. Baliw na baliw ka sa pagmamahal at gwapo niya. Oh, matanda ka na ba? Sa mundo nyo, matanda ka na, bata ka ba? Ilang taon ka na? Pero matanda ka na? Espiritu ka? O elemento? Anong tawag sa'yo? Ano ka ba? Maligno, kapre, etc. Ito to? Mukha kang ano? Mukha kang kalabaw. Alam mo yung mukhang kalabaw? Ang tawag sa mukhang kalabaw, hindi ka kapre. Mga inkanto ka. O kaya yung laman lupa na, nakalimutan ko lang. Basta alam ko na yun, nakakita na ako yung mukhang kalabaw. Mga karpulado ko lang ang taas niya, kasi natin ng tao. Pag mukha siyang kalabaw, maitim ang balayibo niya, maitim. Tapos kasi itim pa sa isang uling. Ang mga mata nila pula. Mukha siyang kalabaw talaga. Nangis na ako nakakita yun. Talagang actual, nakikita sila sa puno. Huwag na siya itingin ha! Ang ano to, mga maligno siya, pero talagang mukha silang kalabaw. Mukha kang kalabaw. Eh, buwapo to eh. Nakakita na ako yun, mga ganung espiritu, mukha silang kalabaw. Para sila mga... Pero kumatayo sila. Mukha siyang kalabaw. At nakatutak ko ng tawag dito yung espiritu eh. Kaya pag naalala ko, may tawag sa inyo nilang sila eh. Nabis na ako nakakita nito, siguro mga isang beses na. Huwag na ka ng ibig. Kung papaputol ko na ka siya, gusto mo? Wala ka ng bahay. Pabubusan ko ng tubig para malunod ka ron. Gusto mo, pabubusan ko ng tubig ng puno mo. Tigilan mo to. Alisin mo sa ulo. Pabulisan mo, tingnan mo, umuulan no? Siya, naliligo ng pawis. Kami hindi pinagpapawisan. Bisa mo? Bisa mo, talin mo. At! Hindi ka ba nahiya sa biyanan mo? At yan yung alam ko, di naman siya anak mo kausap ko. Hindi ka ba nahiya sa biyanan mo? Ha? Wala kang nahiya sa biyanan mo? Ayan yung biyanan mo, nasa paligid niya, sa tabi ng nasa gilid ko lang. Hindi ka nahiya sa biyanan mo? May gusto ka sa anak niya? Ha? Hindi ka nahiya sa biyanan mo?
Di ba, mahal mo anak niya? Dapat alisin yung sakit. Kung mahal mo yung anak niya, bilang ikaw elemento na mukhang kalabaw, alam ko na yun, no? Kalimutan ko lang mamaya pag naalala ko yung pangalan nyo, may tawag sa inyo talaga eh. Dapat pinapahalagan mo siya, di ba? Kasi matagal na nandun sa puno ng akasya, malapit lang doon sa bahay nila. Di ba, dapat pinag-iingatan mo siya. Dahil mahal mo siya, di ba? May minamahal ba na nilulumpo mo siya? Pinapasakit ang ulo, hindi pagmamahal yun. Makasarili ka. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Bilis! Lahat! Hanggang hikat po niya. Anong tawag sa pangalan mo? Ayaw nga pala, may pangalan din kayo kasi yung mga kapre may mga pangalan. Sa pangalan nyo, may mga pangalan kayo sa mundo nyo? Wala. Alimutan ko lang tawag sa'yo, basta alam ko yung mukha tadyang kalabay ng atawag. Bilisan mo lahat, tagli mo. Hindi ka punta nyo, tapon-tapon na. Sige, bilis. Lahat! Yan ang kilikili. Huwag mo na siya lulumpuin, ha? Huwag mo na papasakin ulo. Anong gusto mo? Patayin na lang kaya kita. Babalikan mo ba siya? Hindi na. Hindi na. Nangangako ka sa Panginoon mo na si Yeso Cristo. Nangako sa Kristo na hindi siya babalikan. Hindi mo na siya babalikan. Siguraduhin mo, si Cristo ang kausap mo, ha? Huwag mong biruin ang Panginoon mo. Panginoon natin lahat yun. Ha? Nilikha ka pa rin ng Diyos. Kung ayaw mong malusaw, gusto mo ipadala na lang kita sa impyerno. Mas maganda ron. Marami kang mamahalin doon, mga kitongin. Sigurado. Ilan liwanag sa paligid mo? Ilan sila? Sigurado yung maraming liwanag. Alam mo na kung sino siyan. Ayaw ko na magpakilala sa'yo. Umanda ka sa kanila, bubugbugin ka nila, patadala ka nila sa impyerno. Gusto mo? Ititigil mo na to. Titigil ko na. Pangako. Nangangako ka. Pangako. Alam mo, batas sa spiritual. Walang pagsisinungalingan. Pag nagkasala, anong ginagawa ng pinuno nyo? O, alam mo naman pala eh. Very good. Pag nagkasala sa pinuno mo, anong ginagawa ng pinuno mo? Saan kayo sinusunog? Sa mahika nyo, di ba? Gusto mo pasunod kita sa kanila? Mamili ka. Bibitawan mo siya o susunugin kita? Bilisan mo, ubusin mo na. Paspasan mo ng paspasan lahat. Huwag mo na lulungkuin to, ha? Itigil mo ng kabaliwan mo sa kanya. 10 taon mo na yung pinagnanasahan ng katawan nito. May tawag sa kanila eh. Nakakita na talaga ko yan. Mukha silang kalabaw. Pero nakatayo sila. Hindi sila yung kalabaw na gano'n. Laguna. Ang mga mata niyan pulang-pula. Tapos, ang mga katawan nila, maitim na maitim talaga. Sa puno lang sila nakatira, sa akasya, sa mga matataas na puno. Nakakita na rin ako ng ganyan. Ilang beses na. Kaso ito, babae ko. May gusto sa kanya. Babae ko. Ang kalabaw. Nakalimutan ko tawag. May nakalagay sa tala. Matagal ng tanong ngayon lang ulit talaga ako nakakauntan na ganito. May tawag sa kanyang ganito. Mga elemento ito lang. Marami nito nakatira sa matataas na puno. Mga matatandang puno na ito. Mataas lang to. Basta ang taas nito, mga 5'5", ganun height nila. Kaso yun ang tao. Kaso makakapal pa rin nila. Dati nga akala ko kalabaw sila kasi nakayuko sila. Akala ko kalabaw yung nakikita ko. Biglang tumayo. Wala na, meron ba? Huwag mo na ulitin, ha? Isandal mo yung katawan niya. Huwag mo na ulitin. Pag sinabi ko layas, layas ha! Sa pangalan ni Yeso Cristo, masamang elemento, inuutusan kita lumabas ka sa loob ng katawan ng pag-aari ni Yeso Cristo. Amen! Amen. Gising. Wala na. Inom. Lipon-lipon ka. Saan ka ba tumatakbo? Masakit pa ulo mo, hindi na. Nawala na sa ulo mo. O tumayo ka nga muna. Kung mabigat ang pa mo. Magang mabigat. Magang na. O pulang ulit, pahinga mo na. Ayun mo sa anak ko. Ito, sagot ka ng sagot.
Yun. Alam ko naman anak mo, natanong na kayo. Manugang yung mga ano, kalabaw. Mas magkakaroon ka ng anak, kaya po. Balang Yung tikba lang, may tawag ko, nakumuta pa lang. Basta nakakita na ako niya, 7 beses na. Kaya dito sa Pampanga nakakita na ako. Magsimba ka, magdasal ka, manalangin ka. May nakita ang madilim, madilim o maliwanag. Dapat nakapigit ka. Saan ka nagpunta? Hindi mo alam. Hindi naman daw po parang pagkabuti, nakataliwan. Biglang liwanag, hinirap ka ni Kristo. Ibig sabihin matagal. Kaya pala ganyan mga labi mo eh. Nasasalipan ka ng mga elemento. Basta mukhang kalabaw yun. Basta may kinta na ganyan. Bes na ako nakalimutan. Nakalimutan ko pag nakakala ko doon sa talaan ko. May tawag yan eh. Ano sila niyan? Parang mga... Ano pa daw? Wala na sa tulo mo. Pangapa mo, nagagano mo na. Hindi mabigat. Yung mga likuran mo. Hindi natanggal ang mga gagamot. Kaya lang yung umalis lang. Pero hindi siya umalis, hindi talaga siya umalis at sinaliniwanan siya. So mag-alala, hindi ka napapalikan ng boyfriend mo, ay girlfriend mo. Iba ba't alam niya yung batas sa spiritual? Anak ko hindi niya alam. Susunugin talaga sila. Pagsimbahin mo to, pagdasalin. Yan tubig yan, bukas ng umaga, 7 to 9, paala siya hanggang 10. Ilagay niya sa timba, kumuha siya ng isang baso, ipaligo niya. Banggitin niya sa Kristo ng 3 beses. Para makapagpusma ka. Mamayang gabi, bago ka matulog, uminom ka ng isang baso, kalaking baso, manalangin ka, pagkas matulog ka na. Patutulogin ka ng Kristo para makatulog ka na ng malubing. Wala na tayo sa likod mo. Kahit gantiting. Yung mga balikat mo, wala na. Yung mga paa mo, hindi ka na nahihirapan tumayo. Ilang taon yun ba sakit yan? Hindi ka na nakikita. 10 years na daw siya eh. Ibig sabihin, 10 taon na siya nagbabantay sa iyo. Bata ka pa lang, ilang tanong kayo dun sa bahay niya? Bahay niyo? Oo, eh 10 taon ka na niya binabantayan. Ano mo yun? Stalker mo. Kaya tayo-tayo. Nangangako ka kay Kristo, baka nasisinungaling ka. Di ba yung ginamot ka na magagamot, bibigyan kita ng flow, yung ginamot ka, sabi ko nagpagamot ka ng palista, hindi mo na kaya. Nakaramdam ka ba ng tigay na kaginawa ng hindi? Ngayon, anong pinag-iba ngayon? Ngayon po, konti pa lang sa lahat, pero wala. Madali lang niya kasi ayusin pa yung balance mo sa amin. Natural lang yan. Pero wala na, nakagalaw ng mga pamo. Walang kakaiba. Magaling nyo. Taga saan ka? Saan sa Pagkasinan? O, Reneta. Hindi ka may shoutout. Shoutout. Nakalimutan ko lang. Kalit tayo.